Yo, what's up mga kasingko? Kamusta? Boss Singko nga pala. And nakuha ko pala yung technique kung paano paganahon yung external microphone digi sa Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Dahil ko yung nasugpo naman sa video na-upload ko kahapon. Una ko palang na pagtanto na ko palang key up na pwede gamiton sa Android phone, pero di ko alam kung pwede sa gamiton sa ISO, pero pwede sa cellphone na Android, gabos gid na Android na da-download siya sa Play Store. Kung mamuyaan mo yung video and kung muya mo makukudan kung paano paganahon ang microphone, external microphone sa imong cellphone na iba ang audio setting na daig aako ang mga external microphone para sa imong video ini. And kung mamuyan mo ang video ini, don't forget to like and subscribe to my channel. So paano ba yan? Mapunan na gra. Stay tuned. Watch out! Yo, what's up? Kamusta? Nagbabalik? Dito na para pahalo yun. Ito ko na sa inyo kung paano mapagana ang mga external microphone sa Xiaomi Redmi Note 9 Pro o kaya sa mga ibang cellphone or Android phone na day nag-aako external microphone sa indang video setting pag nag-video. Okay? Siyempre, bago ang gabos, mapuong kita sa dapat may mga signal kita, Wi-Fi connection o kaya data connection. Open mo na sa Wi-Fi. Open mo na yung Wi-Fi. Yan, Wi-Fi. Siyempre, halatong mag-connect. Ayan, nag-connect na. Okay, nag-connect na. Yan. Tapos, pwede mo kita sa my Play Store. Then, type na dyan, Open Camera. Open Camera yung pangarang app po yan. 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 Ako, na-download ko na kaya nakalagyan open. Kamo, dapat install. Click nyo sa install. Naligawan ko sa imbikaan pero iba pa masanan? Something? Okay, install. Halato na lang na ma-install. Okay, inopen ko na sa kuya. Yan, ayan, ayan. Ayan, may laptop siya. Tapos, i-click ining gear button digdi sa may tuo sa kanto. Tapos scroll, yan yung video setting. Click the video setting, then scroll, hanapon ta dyan so audio source. So audio source, then click the external mic if present. Isaksak na sa microphone. Yeah. Tapos click, then back. Okay, back. Tapos dyan sa taas siguro dyan na yung video resolution kung ano mo yan mo. Click mo na, maghanap ka na lang dyan. Ako, ang preferred ko digdi is yung Full HD. Full HD. Yan, itong Full HD. Ito. Full HD 1020 1080. 16:9 kasi yan. Sa landscape. Ayun mo lang gayon. Then, pwede ka video yun ang front. Video. Sa front, video. Ayan na. Okay na ito. Ayan. Yung mansanaan mo sa ito kadali. Maganda na ang mga external microphone. Nilin na pag-uli-uli kung saan yung binakal tabako man raot. Ayan. May mga cellphone lang talaga na higa-ako or kaya not applicable sa setting dan sa ng camera. Ayan na, open camera. Sa mga Android phone, pwede yan gamiton. Yung man lang gayon. And tips ko pala pag nagka-camera, mas malinaw ang quality kang rear camera digi sa may back portion kang camera kaysa sa mas malinaw digi ang mga camera digi halang kawang megapixel ninda kaysa digi sa front. Tapos iyan kaya na open camera garo nababa yung quality kang video bako araw kang sa default camera kang Xiaomi na sa rear camera so 64 megapixels, so nasa pro mode so camera
malinawon talaga ito. Ining gamit ko ngunyan so, sa open camera na ini. Bisa sa rear man yan ang gamit kong camera. Open camera up, tapos sinang gamit kong sa rear, bako sa front. Ta halos nagluluyas quality kang video. Pero kung bako man siya RK, naka-lag lang sa tripod sa cellphone, bako man siya shaky, bako man siya grainy, ta maluyang stabilize kang up na open camera. Pero kung yung mansaka mo sa indoor, RK ng vlog, nakatukaw lang, bako argan sa outdoor, sige ang hero, kay po may gimbal. Pero ngunyan, ski didi ka na kay stand, hindi mo gamiton na open camera. Pero much better gamiton mo ining rear camera. Tanganing mas malinaw ta nagluyas so quality kang video nawara so pagka HD niya full HD niya gamit so pro mode kang Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Okay, yun lang kayo, malinawan na guys. So paliwanag kung nasabutan, di man tayo masupog mag-like yun, mag-subscribe ta bad lamang po. Buliin niya talagang mga tao niya. Nagagit si Mrs. Okay, yung sana? Ito yung pamanggi na kita, ta. Nakakaon ka pa sa... Pamaranggi na kita, ta. Puno na kita. Tapos smiling mo, nakibarita ko niyan, ta. Bahad lang may maaram kita ko niyan na panahon. Kung ano nangyayari rito, marat pero ng panahon. Tapos may eleksyon na. Manap kita dapat ang maray na buto na. Kandidato, tanganin. Maugma. Yan mo lang po. Thank you and Boss Cinco here signing out. Good night.